Magandang araw kaibigan. Ngayon, ang topic natin ay tungkol sa resistor. Ang resistor ay isang electronic component na palagi nating nakikita sa mga circuit. Pero bago natin pag-usapan ang resistor, pag-usapan muna natin ang resistance. Ano ba ang resistance? Ang resistance ay isang property ng isang substances which opposes the flow of electric current. Sa madaling salita, ito yung mga bagay na pumipigil sa pagdaloy ng current. So, mayroong mga bagay na pumipigil sa pagdaloy ng kuryente. At ang halimbawa na nito ay resistor. Sa madaling salita, ang resistor ay isang electronic component na pumipigil sa pagdaloy ng electric current. Para mas lalo niyong maintindihan, ihalin tulad natin ang kuryente sa daloy ng tubig. Ngayon ay maglalagay ako ng kipot or yupi sa tubo ng tubig. At yung kipot or yupi na yun ay ipagpalagay natin na resistor. Masdan nyo kung ano ang mangyayari. Nang dumaan ang tubig sa bahaging may kipot or yupi, ay lumiit din ang daloy ng tubig. Ganyan ang halimbawa ng isang resistor. Ang unit of measurement ng resistance ay ohms. Ito ay hango sa pangalan ng isang German physicist na si George Simon Ohms. Ito ay nire-represent ng Greek letter na omega. May dalawang symbol na ginagamit sa resistor. Ang una ay based dun sa IEEE or Institute of Electrical and Electronics Engineer at ang isa naman ay base doon sa IEC or International Electrotechnical Commission. Ang resistor ay available sa iba't ibang size, shapes, and appearance. Depende sa materials composition na ginamit sa kanila. Mayroong two basic types ng resistor. Ito ay linear resistor at non-linear resistor. Ano naman ang linear and non-linear resistor? Pag sinabi natin na linear resistor, ito yung mga resistor na kapag na-applyan ng voltage ay nananatiling constant pa rin ang kanyang value. Halimbawa ay meron tayong 10K resistor. Kapag dinaanan siya ng voltage, 10K pa rin ang kanyang resistance regardless of heat sa kanyang surrounding. Halimbawa ay meron din tayong variable resistor at naset natin ang resistance niya sa 5K. Kahit na applyan natin siya ng voltage at na-expose siya sa heat, 5K pa rin ang resistance niya. Ganyan ang halimbawa ng isang linear resistor. Kabaliktaran naman siya ng non-linear resistor. Ito yung mga uri ng resistor na walang specific value dahil nagbabago sila ng resistance depende sa kanilang surrounding. Halimbawa na dito ay ang thermistor. Ito ay isang component na nagbabago ng resistance depende sa exposure niya sa init. Mabalik tayo sa linear resistor. Ang linear resistor ay may dalawang uri. Ito ay fixed resistor at variable resistor. Ano naman ang fixed resistor at variable resistor? Pag sinabi natin na fixed resistor, ito yung mga resistor na may specific value at hindi na natin maaaring mabago. Maliban na lang kung defective ito at nag-change value. Ang halimbawa ng fixed resistor ay carbon composition resistor, wire wound resistor, thick film resistor, at thin film resistor. Under ng thick film resistor ay fusible resistor, ceramic film resistor, at metal oxide resistor. Under din ng thin film resistor ay carbon film resistor at metal film resistor. Samantalang ang variable resistor naman, ito yung mga uri ng resistor na pwedeng magbago ng value o resistance sa pamamagitan ng pagpihit ng knob, dial, or screw. Madalas itong ginagamit bilang volume control. Ang mga uri ng variable resistor ay potentiometer, rheostat, at trimmer. So, take note guys, na ang potentiometer ay may 3 or 6 pin terminal na ginagamit sa pagkontrol ng voltage sa circuit. Samantalang ang rheostat naman ay maaaring maging 2 or 3 terminal na ginagamit sa pagkontrol ng current sa circuit. Ang rheostat ay mas kilala din sa tawag na top resistor or variable wire wound resistor. Ang trimmer naman ay isa ring variable resistor na ginagamitan ng screwdriver para mapihit at upang mabago ang kanyang resistance. Ngayon ay dumako naman tayo sa non-linear resistor. Sabi ko nga kanina, ang non-linear resistor ay ang mga uri ng resistor na walang specific resistance dahil nagbabago sila ng resistance depende sa kanilang surrounding temperature.
or sa voltage na na-apply sa kanila. Ang mga uri naman ng non-linear resistor ay thermistor, varistor, at photoresistor or light-dependent resistor. Ang thermistor ay two-terminal device na sensitive sa temperature. Ang thermistor ay may dalawang klase. Ito ay NTC or negative temperature coefficient at PTC or positive temperature coefficient. So, ano ang pinagkaiba ng dalawa? Kapag NTC or negative temperature coefficient, habang tumataas ang temperature sa kanyang surrounding or area, ang resistance naman nito ay bumababa. Samantalang ang PTC naman or positive temperature coefficient, habang tumataas ang temperature sa kanyang area or surrounding, ang resistance nito ay tumataas. So ngayon ay dumako naman tayo sa varistor or voltage dependent resistor. Ito ay ginagamit sa pag-eliminate ng high voltage transient. So in other words, ito ay isang special type na variable resistor na nagbabago ng resistance depende sa voltage na na-apply sa kanya. Dahil sa kanyang property or katangian, ginagamit ito bilang protection sa circuit mula sa mga destructive voltage spike. And lastly, dumako naman tayo sa photoresistor or light-dependent resistor. Ito yung uri ng resistor na nagbabago ng resistance depende sa liwanag na na-receive niya. Ito ay kadalasang ginagamit sa mga automatic street light na automatic na nagbubukas ng ilaw kapag gabi. Ayan, so ngayon is meron tayong tatlong component dito. Meron tayong PTC, NTC, ayan, at photoresistor or LDR. So ititest natin tong mga to. At alamin natin kung paano sila gumagana. So ang una mo natin ititest ay ang LDR na to or light dependent resistor. So kukunin ko lang yung test probe natin, guys. So ito siya. Salpa ko lang. Ayan. Ngayon naman ay kukunin natin ang alligator clip at i-clip natin yung dulo ng terminal ng ating light dependent resistor. So ito siya, guys. Ayan, clip ko lang. So ayan, na-clip na natin. Ayan. So, ang range na gagamitin natin ay times 1K. So, ayan. And napansin nyo, nagkaroon ng resistance or reading yung pointer ng tester natin. Ngayon naman, ang gagawin ko is tatakpan natin yung ibabaw ng LDR. So, masdan nyo. Ayan. Bumagsak yung pointer ng tester natin. Aalisin ko, guys. Ayan. So, tatakpan ko ulit. So, yan. Ganyan ang halimbawa ng isang good na light-dependent resistor. Another one. Isi-test naman natin ngayon ay isang thermistor. So, meron ako dito available na NTC. Ayan. And ang range na gagamitin natin is times 1. I-clip lang natin siya sa alligator clip. Ayan. So, napansin nyo to. Merong resistance na nakuha yung ating tester. So, ang gagawin ko naman ngayon is i-expose ko siya sa init. Tingnan natin kung magbabago yung reading niya dun sa tester. So, ayan guys, napansin nyo, gumalaw ng bahagya yung pointer ng tester natin. Ganyan ang halimbawa ng isang good na thermistor. Another one. Ngayon naman is magte-test tayo ng isang thermistor. So, isa siyang PTC or positive temperature coefficient. So, ang range na gagamitin natin is times 1. So, kabit lang natin tong dulo ng alligator clip dito sa terminal ng ating PTC. Ayan. So, napansin nyo may reading siya, guys. Ayan. So, ngayon naman is i-expose natin siya sa init. So, kukuha ako ng lighter. Ayan. Guys, tandaan nyo, ito ay isang experiment lamang. Pinapakita ko sa inyo kung paano gumagana ang isang thermistor. Huwag nyo itong gagayahin.
So, expose lang natin siya sa init. Tingnan natin kung ano mangyari. So, gumagalaw yung pointer ng tester natin. And, ayan, pansin nyo guys. Nag-high resistance siya. And so, antay na natin lumamig. And so, napapansin nyo, bumabalik na naman sa dati yung pointer ng tester natin. Ayan. So, ganyan ang halimbawa ng isang good na PTC or positive temperature coefficient na thermistor. Another one. So, ayan guys, meron pang isang pahabol. Magte-test tayo ng isang varistor or voltage dependent resistor. So, kapag ganito guys, ang range na gagamitin natin is times 10K. So, laging times 10K yan guys. Dapat wala tayong makuha ang reading dito sa varistor. Once na nagkaroon ng reading, defective ang varistor. So, tandaan nyo, ang varistor is high resistance. High resistance ang varistor. Lagi nyo yung tatandaan guys. So, ayan. Wala siyang reading. Baliktarin ko lang. Ayan. Wala siyang reading. So, ganyan ang halimbawa ng isang good na varistor or voltage dependent resistor. Once na nagka-reading yan guys or pumalo yung pointer natin, defective ang varistor. Another one. Siguro ay may mga magtatanong sa inyo kung saan nakasali ang mga SMD or Surface Mounted Devices at SMT or Surface Mounted Technology. So pag sinabi kasi natin na SMD, SMT, ito yung mga klase ng component na mayroong tiny metallic contact na directly hinihinang sa ibabaw ng printed circuit board or PCB. At based sa isang article na nabasa ko, ang SMD or SMT ay maaaring makasali sa family ng nonlinear at linear resistor. So bakit kaya naging ganun? Ganito ang explanation dyan guys. Mayroong kasing mga fixed resistor na SMD type. And sabi ko nga kanina, ang fixed resistor ay kasali sa linear resistor. And mayroon din ng component gaya ng LDR or light dependent resistor na SMD type. And alam nyo naman na ang LDR ay kasali sa nonlinear resistor. So kayo guys, ano kaya sa tingin nyo? Pwede kayong mag-iwan ng comment or suggestion dyan sa baba regarding dito sa topic na to. Speaking of SMD resistor, ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano magbasa ng coding ng SMD resistor. Unlike sa mga THT resistor or sa mga true hole resistor na gumagamit ng color code, ang SMD naman ay gumagamit ng digit para malaman ang kanilang resistance value. Ito ay maaaring maging 3 or 4 digit. Sa 3 digit na SMD resistor, ang unang dalawang digit na nakikita nyo ay tinatawag na significant figure. Ang third digit naman ay tinatawag na multiplier. Halimbawa ay meron tayong 103 na SMD resistor. Ang gagawin nyo lang ay kukopihin nyo yung first and second significant figure. Pagdating naman sa multiplier or sa third digit, kung ilan yung value ng multiplier, ganun din yung 0 na i-add nyo. Ito ay magiging 10,000 or 10K. So take note guys, ang ibig sabihin pala ng K ay kilo or 1,000. Ngayon ay pumunta naman tayo sa 4 digit na SMD resistor. Halos same lang sila ng 3 digit na SMD resistor. Ang pinagkaiba lang, ang unang 3 digit na nakikita nyo ay tinatawag na significant figure. At yung pang-apat naman ay ang multiplier. Halimbawa ay meron akong resistor na 1003. So kukopyahin ko lang yung unang 3 digit at mag-a-add ako ng 3 0. So ang value ng resistor na ito ay 100,000 or 100K. Kapag ang mga SMD resistor naman ay may decimal point, ganito ang kanilang appearance. Ngayon ay magtungo naman tayo sa mga THT resistor na ginagamitan ng color code para malaman ang kanilang resistance value. Ang resistor na ito ay maaaring maging 4 band, 5 band at 6 band. Pag sinabi nating band, ito yung kulay na naka-indicate sa body ng resistor. So, unahin muna natin ang 4 band na resistor. Ang unang dalawang kulay na makikita nyo sa bahaging kaliwa ay tinatawag na first and second significant figure. Ang pangatlo naman ay multiplier
At ang pang-apat naman ay tolerance. Halimbawa ay mayroon akong resistor na ang kulay ay brown, black, red, at gold. Based sa chart na nakikita nyo, ang bawat kulay ay may katumbas na numero. Ang brown ay 1, ang black ay 0, at ang red ay 100. Ang gold ay positive-negative 5%. 10 times 100 is equal to 1,000 or 1K. Ang negative 5% ng 1,000 ay 950. Ang positive 5% naman ng 1,000 ay 1,050. Ibig sabihin, kapag bumaba or tumaas sa 950 at 1,050, ang resistance na 1K na mayroong positive-negative 5% na tolerance ay consider na itong defective or change value. Ngayon ay magtungo naman tayo sa 5-band na resistor. Halos parehas lang sila ng 4-band na resistor. Ang unang tatlong kulay na nakikita nyo sa bandang kaliwa ay tinatawag na first, second, at third significant figure. Ang pang-apat naman ay multiplier at ang pang-lima naman ay tolerance. Halimbawa ay mayroon akong resistor na 5-band na mayroong kulay na yellow, violet, black, at gold. Ang katumbas na value ng yellow ay 4, ang violet ay 7, ang black ay 0, at ang multiplier nito ay black na ang value ay 1. At ang tolerance nito ay positive-negative 5%. 470 times 1 is equal to 470. Ang positive 5% ng 470 ay 493. Ang negative 5% naman ng 470 ay 446. Ibig sabihin, kapag tumaas o bumaba sa given tolerance value ng 446 at 493, ay consider na natin na defective or change value ang resistor. Ngayon ay magtungo naman tayo sa 6-band. Halos parehas lang ang 5-band resistor sa 6-band na resistor. Dumagdag lang siya sa 6-band ng tinatawag na temperature coefficient or ppm. Sa mga magtatanong sa inyo kung ano ang temperature coefficient or ppm, ito yung resistance change factor per degree Celsius or pagbabago ng resistance kada degrees Celsius. Ang pinaka-common na kulay na ginagamit sa 6-band na resistor ay brown, which is 100 ppm. Ibig sabihin, kada 10 degrees Celsius na pagtaas o pagbaba ng temperature, nagbabago ang resistance nito ng 0.1%. And so take note guys, para hindi kayo mahirapan sa pagbasa ng color code ng resistor, mainam na kabisaduhin nyo yung pagkakasunod-sunod ng kulay nito. Pwede kayong gumawa ng acronym tulad nito. Black boys rape our young girl, but Violeta give it willingly. Ngayon naman, ay tuturuan ko kayo kung paano magbasa ng value ng resistor gamit ang analog multitester. So, ang range na gagamitin natin ay ang ohm range. Yan. And mapansin nyo, meron siyang times 1, times 10, times 1K, at times 10K. Ang tawag dyan guys is multiplier. Mamaya, malalaman nyo kung bakit siya tinawag na multiplier. Yan. So, ang una nating iti-test ay ang resistor na to. At ang value niya is 10K. Yan. So, sa pag-test ng resistor na to guys, ang palagi nyong tatandaan ay ang kanyang multiplier. So, ito yan, yung third na color. Ito yung una at pangalawang kulay. Ang tawag dyan is significant figure. Ang pangatlo ay multiplier. At ang pang-apat naman ay tolerance. Sa mga magtatanong kung bakit multiplier yung una nating titingnan, diyan kasi tayo magdedepende ng range sa ohmmeter na gagamitin natin. Since ang value ng resistor natin ay 10K, ang gagamitin din natin na range ay yung merong K. It's either 1K or 10K. Ayan, so ang gagamitin ko na lang na range is 1K. And guys, set lang natin siya sa 1K. Okay, so ngayon naman is ipagdidikit lang natin tong dulo ng alligator clip natin. Ayan, at ikakalibrate natin yung tester natin. So, papantay lang natin siya sa 0. Pipihitin lang natin tong 0 ohm adjustment knob para mapantay sa 0 yung pointer ng tester natin. Ayan, napantay na siya sa 0. So, ngayon naman ay i-clip na natin dito ang ating resistor.
Ayan, so nakilip na natin guys. So ang nabasa nating resistance is 10. Ayan, kita ba? Ayan, 10. So 10 times 1K is equal to 10,000 or 10K. So ang value niya is 10K. Ganyan lang siya kadali guys. Another one. Ayan, so meron ulit tayo dito ng isang resistor at ang value niya is 47K. Ayan, 47K. So ang range na gagamitin natin is either 1K, ayan, 1K or times 10K. So ayan, ngayon is ipagdidikit natin itong alligator clip natin at ipapantay natin sa 0 yung pointer ng tester natin. So napaka-important ito guys para accurate yung reading natin sa tester. So ayan. Ngayon naman is i-clip na naman natin yung ating resistor. So ayan, clip na natin siya guys. And ang range na gagamitin ko is times 1K. Ayan, clip na natin siya guys. So ayan guys, ang reading natin is 48. Around 48. Ayan o, 48. Malapit siya sa 50. So 48 times 1K is equal to 48K. So malapit na siya sa 47K. Ayan guys. Another one. Ngayon naman is meron tayo ditong 470 ohms na resistor. So kapag ganito na hundreds ang value niya, ang range na gagamitin natin, it's either times 1 or times 10. Ayan, lagi nyo yung tatandaan yan guys. Times 10 or times 1. So, ang gagamitin ko na lang na range is times 10. Ayan, times 10. So, pagdidikitin ko lang yung magkabilang dulo ng alligator clip natin. Ayan, at ikakalibrate natin yung tester natin. So, pipihitin lang natin yung 0 adjustment knob para mapantay yung pointer ng tester natin sa 0. So, ayan guys, pantay na. And so, ayan guys, kiklip ko lang. Ayan, ang-clip na natin siya. And ang reading niya is around 48 ohms. So, ayan, 48 or 49 ohms. Nasa gitna kasi guys, pagitan. So, ang reading natin is 48. So, 48. At ang range natin is times 10. So, 48 times 10 is equal to 480 ohms. Ngayon naman, ang itetest natin, ang value niya ay 1M or 1 mega ohms. So, kapag nasa mega ohms na ang value ng resistor na itetest natin, ang range na gagamitin natin ay times 10K. Ayan, lagi nyo yung tatandaan guys. So, pagdidikit natin yung magkabilang dulo ng ating alligator clip at ikakalibrate natin ang ating tester. So, pipihitin ko lang itong 0 adjustment knob para mapantay sa 0 yung pointer ng tester natin. Ayan guys, pantay na siya. So, take note guys, pag magte-test kayo ng resistor, iwasan nyo na pagdikitin yung kamay nyo sa magkabilang dulo ng alligator clip para maiwasan natin ang pagkakaroon ng maling reading. Ang reading natin sa tester is 100 ohms. Ayan guys, 100 ohms. Ayan. So, 100 times 10K is equal to 1 million or 1M. Another one. Ngayon naman guys is meron tayo ditong 100K na resistor. So, itetest natin siya at ang range na gagamitin natin is either times 10K or times 1K. So, ayan. So, tatry natin tong 1K. Ngayon is pagdidikitan natin yung magkabilang dulo ng ating alligator clip at ikakalibrate natin yung ating tester. So, ayan, pantayin na siya sa 0. So, i-clip ko lang tong ating resistor guys. Ayan, clip ko lang. Ayan, at ang reading natin sa ating tester is
100 ohms. Ayan, 100. So, 100 times 1K is equivalent to 100K. Ayan. So, ngayon naman is ito-try natin siyang i-read gamit ang 10K. So, i-calibrate lang natin siya, guys. Pipitin lang natin itong ating tester para mapantay siya sa 0. And ayan, pantay na siya sa 0. So, ito-test natin tong ating resistor na 100K. So, kiklip ko lang. Ayan. Ngayon, ang reading natin sa tester is 10. Ayan, guys, 10 ohms. So, 10 times 10K is equivalent to 100K. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag-compute ng total resistance ng resistor kapag ito ay naka-series, parallel, at series parallel connection. Ang formula sa pagkuha ng total resistance ng resistor kapag ito ay naka-series ay total resistance is equal to R1 plus R2 plus R3, so on and so forth. Halimbawa, ay meron akong resistor na ang value ay 10 ohms na nakaseries sa isa pang 10 ohms na nakaseries rin sa isang 20 ohms na resistor. So, 10 ohms plus 10 ohms plus 20 ohms is equal to 40 ohms. Sa madaling salita, i-add nyo lang yung value ng bawat resistor na nakaseries. Ngayon ay dumako naman tayo sa parallel connection. Kapag dalawa o higit pang resistor ang magkaparehas na value ang nakaparallel, ang gagawin nyo is i-divide nyo yung value ng resistor sa kung ilang resistor yung nakaparallel. Halimbawa, ay meron akong dalawang 20 ohms na resistor na nakaparallel sa isa't isa. So, 20 ohms divided by 2 is equal to 10 ohms. Another one. Halimbawa, ay meron akong apat na 100 ohms na resistor na nakaparallel sa isa't isa. So, total resistance is equal to 100 ohms divided by 4. Saan nanggaling yung 4? Yung 4 is yung number ng resistor na nakaparallel. So, total resistance is equal to 100 divided by 4 is equal to 25 ohms. Take note, guys, applicable lang yung ganitong formula sa mga resistor na magkakaparehas ng resistance. Kapag dalawang resistor naman ang nakaparallel at mayroong magkakaibang resistance, ang formula niya is total resistance R1 times R2 over R1 plus R2. Halimbawa, ay meron akong dalawang resistor na 10 ohms at 20 ohms na nakaparallel sa isa't isa. Based dito sa formula natin, 20 times 10 is equal to 200. 20 plus 10 is equal to 30. 200 divided by 30 is equal to 6.66. So, ang total resistance niya is 6.66 ohms. Kapag 3 or more resistor naman ang nakakonekta sa parallel na magkakaiba ang value, ganito ang kanyang formula. Total resistance is equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3, so on and so forth. Halimbawa, ay may apat akong resistor na nakaparallel at ang value nila ay 10 ohms, 20 ohms, 30 ohms, at 40 ohms. So, based sa formula natin, total resistance is equal to 1 over 10 plus 1 over 20 plus 1 over 30 plus 1 over 40. Ngayon ay gagamit tayo ng scientific calculator na may inverse key function. Sa iba, ang display niya is 1 over x at sa iba naman ay x raised to negative 1. So, 10 ohms. Shift natin to and click natin tong inverse key. Plus 20 ohms. Shift ulit natin and click natin tong inverse key. Plus 30 ohms. Shift ulit, inverse key. Plus 40 ohms. Shift ulit, inverse key. So, 0.20. Yan. Ngayon naman, ang gagawin natin is pipindutin natin ulit yung shift at inverse key. So, shift, inverse key.
So, ang total resistance natin is 4.8 ohms. So, ang gagawin naman natin ngayon is i-check natin kung tama ba ang ating computation. So, bubukas lang tayo ng isang application, guys. Ayan. And click lang natin tong resistor. So, check natin kung tama ba yung computation natin na 4.8 ohms. So, ang R1 natin is 10 ohms plus 20 ohms plus 30 ohms plus 40 ohms. So, ayan guys. 4.8 ohms. So, tama yung paggamit natin sa scientific calculator. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa series parallel connection. Ang pag-compute ng total resistance ng series parallel connection ay parang paglalaro ng isang puzzle game. Kasi mag-iisip ka kung ano ang una mong isosolve. Halimbawa ay mayroon tayong ganitong connection. Pagpalagay natin na ang value ng R1 ay 150 ohms, ang R2 ay 150 ohms, ang R3 ay 200 ohms, ang R4 ay 100 ohms, at ang R5 ay 300 ohms. Kung titingnan, mukhang mahirap, di ba? Pero madali lang yan. Ngayon naman ay i-group natin yung mga resistor. Since naka-series yung R1 sa R2, pwede natin silang i-add. So, 150 plus 150 is equal to 300 ohms. Ganon din yung R3 at R4. Pwede natin silang i-add kasi naka-series sila sa isa't isa. So, 200 plus 100 is equal to 300. Ngayon ay tatlo na silang nakaparallel. At ang value nilang tatlo ay 300 ohms. Sabi ko nga kanina, kapag ang resistor ay magkakaparehas ng resistance at nakaparallel, ay i-divide natin yung value nila sa kung ilang resistor yung nakaparallel. So, 300 ohms divided by 3 is equal to 100 ohms. Ang total resistance natin is 100 ohms. Another one. Halimbawa naman ay meron tayong ganitong connection. Ang R1 ay 2 kilo ohms, ang R2 ay 500 ohms, at ang R3 ay 1 kilo ohms. So, same procedure pa rin. I-group ulit natin sila. Since nakaparallel yung R1 at R2, Sila muna yung uunahin natin. Dahil dalawa lang silang nakaparallel at magkaiba ng value, ang formula na gagamitin natin ay R1 times R2 over R1 plus R2. So, 2 kilo ohms times 500 over 2 kilo ohms plus 500. 2,000 times 500 is equal to 1 million. 2,000 plus 500 is equal to 2,500. 1 million divided by 2,500 is equal to 400. Ibig sabihin, ang total resistance ng R1 at R2 ay 400 ohms. Since naka-series na siya sa R3, which is 1 kilo ohms, i-add na lang natin sila. 1,000 plus 400 is equal to 1,400 ohms or 1.4 kilo ohms. alam nyo ba na ang resistor ay napakaraming application? Pwede silang gamitin bilang voltage divider, filters, feedback sa mga circuit, pull up and pull down resistor, timing circuit, current limiter, at load resistor. So, tatalakayin ko na lang yan sa mga susunod na vlog natin. So, stay tuned guys. Sana ay may natutunan kayo sa video na to. Pwede kayong mag-iwan ng comment or suggestion dyan sa comment section below. Pag-hit na rin ng like and subscribe and pa-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga future upload. Stay humble and be creative. Maraming salamat.